up guys? So what's up Blazers? What's up? Yan, so welcome back guys sa ating panibagong Youth Online Fellowship! Wala ako kasi ngayon na lang ulit tayo fellowship ulit. Yes, diba? So, ayan nga, kagaya ng nakita nyo nung nakaraan, diba wala tayong fellowship? Last Saturday. Yan, last Saturday wala tayong fellowship, so nakaka-miss. Yes. Yan, so na-miss namin kayo. And yan, so ngayon nga guys, so meron na tayong panibagong fellowship ngayong June. Yan, so marami tayong matutunan ngayong June, special sa ating fellowship ngayong araw na to. Oo, ang ganda nga, ang ganda. Nakita ko na yung mga topics na. Yes. Ayun nga, so guys, so ang title ng ating fellowship ngayon, sa mga hindi nakakaalam dyan, so ang title ng fellowship natin ngayon is Mental Health Protocol. Diba? So, mental health protocol, ibig sabihin yan guys, handa ba yung isip natin sa tinatawag natin ngayon na New Normal. Sinabi mo rin yung New Normal. Yun, di ba uso na ngayon yun? Uso na ngayon? Hindi pala uso. Ano pa lang, New Normal na tayo ngayon. Yun yung nangyayari ngayon. Kaya parang sa iba mahirap, sa iba okay lang. Pero di ba madaming nag-a-adjust ngayon kasi panibago na ng mga gagawin. Mag-a-adjust tayo ng sobra kasi new normal nga, di ba? And especially sa mga student, lalo sa mga student na nanonood dyan. Katulad ko. Marami tayong new normal na magaganap. Katulad na nangyayari kay Kuya Kim Yo. Apaka-busy ko na ngayong week. Simula nung Monday, di ba? Kaka-umpisa pa lang pero sobrang dami na agad namin ginagawa. Pero onti lang yung subjects namin. Pero sobrang busy. Kahit online classes kami. So, kailangan talaga natin mag-adjust. Nag-start na kasi yung online class nila. So, kasi nga meron silang, present sila eh. Eh kami, bakasyon kami. So, bakasyon kami ngayon. Sana. So, mahaba-habang bakasyon, simula na nag-quarantine, di ba? So guys, speaking of new normal guys, di ba? Ngayon, nararamdaman na natin yung tinatawag nating GCQ, di ba? So, tapos na tayo sa ECQ. Yes. Yan, so ano mang QQQ, yan, barbecue. Yan, so GCQ na, so General Community Quarantine na tayo, guys. So, medyo maluwag na. And, iba sa inyo and iba sa mga kasama natin is nagbalik trabaho na. Yung iba dyan, gumagala. Siguro kayo, gumagala na kayo. Di ba? Gumagala na sila. Tumatambay na. Pero, guys, don't forget to wear your mask guys. So kailangan your safety first pa rin guys. Kahit GCQ na tayo, medyo malubog na, kailangan aware pa rin tayo sa virus. Kasi nga, ang virus hindi pa rin tapos. Diba? Wala pang cure, diba? Wala pang cure. Yeah. So kailangan wear your mask, proper sanitation. So, kailangan mag-alcohol pa rin guys. So, huwag nyo kakalimutan yan. And ngayon na nga guys, so yung tuloy-tuloy na tayo guys. So meron tayong special guest speaker ngayon. Kasi nga, bagong fellowship na to di ba? Bagong series na rin kasi tayo. Yes. Sisimulan dapat natin sa guest speaker. Start na ba? So, yan. So, mamaya abangan nyo. Let's go! There's no way to make
Magandang umaga po, magandang araw po sa inyong lahat. Maraming pong salamat sa pag-invite muli po sa akin. Alam ko po yung iba sa inyo ay kilala na ako. Maaaring iba po hindi pa. So ako po si Ate Micah. Alam ko, I was invited before sa isang fellowship po ninyo. At ngayon po, ako po ay na-invite ulit upang mag-share about mental health protocols, lalo na sa panahon po ngayon na may pandemic, COVID-19. So, with the recent changes po na nangyayari sa atin, trending po ngayon yung salitang new normal. So, ang dami pong mga iba't ibang memes, mga iba't ibang jokes regarding sa new normal. Or may iba-iba rin na naalala natin sa dating normal na gusto nating mangyari ngayon sa new normal. Pero mukhang mahihirapan po ata tayo. So, allow me to share ano yung mga kailangan nating i-prepare lalo na sa new normal, sa panahon na meron tayo ngayon. So, I'm basing this discussion, yung unang part po, kung ano yung mga epekto ng COVID-19 or pandemic sa atin sa isang website or sa isang page po ng UP PsychServe. So, sila po ay isa sa mga pioneer sa mga research about psych ng Filipino or psikolohiyang Filipino. So sabi po nila may iba't ibang epekto ang dinudulot ng COVID-19 sa mga Pilipino. So tayo po yun. So as much as possible, I would like to ground this discussion in our own context kasi syempre po alam ko po na buong mundo ay epektado, ngunit may iba't ibang approach or may iba't iba pong epekto ang COVID-19. Depende po sa kultura na meron tayo. So unang-una daw po na epekto or dinulot ng COVID-19 is that yun nga po yung hindi makalabas ng bahay dahil sa quarantine. So may flash po akong photo dito nung image na in-upload po ng UP PsychServe na pwede rin niyo pong bisitahin na makakatulong po ng material or resource as we prepare for new normal. Second po, dun sa video or dun sa photo na meron sila ay hindi makabalik sa dating pamumuhay. So, maaaring makaka-relate dito yung mga estudyante natin, no? Yung mga students natin na bigla na lang, walang paalam sa teacher, walang paalam sa classmate, at hindi na magkita-kita. Ang pangatlo naman po is nagkakaubusan ng supplies or basic needs. Lalo na po nagsimula yung ECQ natin noong March 15, madami ng mga basic needs na nahirapan tayo maghanap. Sa ibang bansa, tissue. Dito sa Pilipinas, marami mga basic needs like mga delata or mga tinapay. So madaming mga bagay na dati, ang dali-dali natin nahahanap, pero nang dumating nga itong pandemic, yung mga dating nakasanayan natin, yung akala natin nandyan lang sila, ng mga bagay, pwedeng tao, ay nagkakaubusan or biglang nawawala. So, ang next naman po is, of course, dahil po sa COVID-19 ay panganib sa kalusugan. So, iba't ibang epekto nito. Yung iba, sinasabi nila, pang matandang sakit lang yan, or pang tito at tita na sakit lang yan. Pero when we hear stories sa news na may mga bata at may mga teenagers or may mga young teens or young adults na nagkakaroon ng COVID, ay lahat tayo nagpapanik na, hindi pala to sakit na pangmatanda lang. So, kaya pala may quarantine. So, slowly nagsisink in sa atin yun as we stay dun sa quarantine season. So, ang next naman dun sa photo na makita natin ay yung halos puro bad news ang laman ng balita. So, yung balita ngayon ay hindi na tulad dati na sa news lang, Channel 2 or Channel 7 or TV5. Pero ngayon, when you scroll social media, Facebook, Twitter, Instagram, at marami pa, o YouTube, marami ng news na nakakarindi in terms na puro negative, bad news, news about mga nagkasakit or death, na dati safe place natin itong mga social media platforms na to, pero nang dahil sa COVID-19, of course, with the news, with the devastating mga news about deaths, yung dati nating comfort zone na social media, dapat entertainment lang, dapat masaya lang, naging source ng bad news
And hindi lang bad news, pwedeng may pagka-political at minsan yung iba nagkakaroon pa ng conflict about it. So yung next naman is kawalan ng kasiguraduhan or yung uncertainty kung tinatawag ng dahil nga sa quarantine. Sabi nga nila, joke time, parang ang sweldo, 14 and 29. Ngayon, 14 and 29, nakikinig tayo ng news para lang malaman kung i-extend pa or hindi ang quarantine. So, yun yung mga, sabihin natin, quick na mga pinagsama-samang cause or effects or dinulot ng COVID-19 dun sa pamumuhay ng bawat Filipino. And of course, sa atin din, bilang the church, wala dito, pero isa din sa naidulot nito is that we don't see each other physically every Sunday or practice or prayer meeting na, of course, maka-epekto sa Christian community. So, ang daming mga iba't ibang stories dito man sa atin or sa ibang bansa. Ito sa mga nabanggit ko po no, ng mga epekto or mga nadulot po ng COVID-19 sa pamumuhay ng mga Pilipino and of course sa atin bilang mga Kristiyano dahil churches natin, ay mga church activity calendar, hindi natin siya nagawa, wala po tayong movement. So, ang hirap po na bumalik sa dati. Yun nga po, kaya meron ng bagong term na new normal na marami pa rin rules kahit na sabihin natin nasa GCQ tayo, marami pa rin mga panuntunan, mga rules na kailangan natin sundin at hindi basta-basta pwede pa rin lumabas dahil nandiyan pa rin yung virus na nagkakaroon ng infections sa mga tao. So, alawin niyo po, pabigyan ko kayo ng 4 letters, B, na makikita niyo po dun sa ating screen na will help us to prepare ourselves with this new normal. So, marami nagsasabi, Ate Micah, normal ba na iba-iba yung nararamdaman ko, na may mixed emotions tayo, at nagsasama-sama lahat? Normal po yun. Normal po yun dahil ito pong situation na to ay hindi naman talaga natin inaasahan. May mga sitwasyon na biglaan, may mga sitwasyon na wala tayong control. So, allow me to give this 4 letters. It's B-E-A-T. So, B. Letter B, be aware of our emotions or be aware of your emotions. And ito po ay isa sa pinaka-importante kasi ang emosyon po ay sabihin na natin, parte na ng ating paggagawa ng interpretasyon ng kung ano yung reality. Sabi po ng isang eksperto, sabi po nila, the way we construct reality is highly emotional based. So, nang dahil po sa emosyon, mas nagkakaroon po ng, sabihin natin na, mas nag-i-intact yung interpretation natin sa mga nangyayari. Kaya, mapansin niyo po, sa kultura natin, marami po ang talagang nahuhumali or nahuhook sa mga teleserye o mga K-drama kasi nga po ang mga storyang ito ay very, very emotional. Second, being aware of your emotion is very important kasi sa emosyon po na nararamdaman natin, may mensahe po yun. At isa sa mensahe is that it tells us what is personally important. So, kaya natin nararamdaman itong mga mixed emotions na to kasi may mga personal na mga importanteng bagay or tao na hindi natin agad-agad nakikita or hindi natin agad-agad nakukuha or maaaring hindi na talaga natin makukuha. So, isa pong yung senyales na importante po yung bagay na yun, yung tao na yun, or yung pangyayari na ina-anticipate natin like yung mga travels, bisita sa mga kamag-anak na dati mabilis lang pero ngayon ang dami ng rules. Ang next naman po is that emotion, being aware of our emotion is important because it gives meaning, it gives value and direction to our experiences. And last, it gives us this sense that we would like to survive a situation na sudden, biglaan, at beyond sa control natin. So, yun po yung importansya kung bakit po kailangan maging aware tayo sa ating mga emotion. So, B, being aware of our emotion. At ang next naman po is that, letter E, evaluate the imbalance. So, kumbaga sa siso po, kung imbalance na po siya, kailangan po nating i-assess yung sarili natin. Kasi itong imbalance na to, dahil po emosyon, yun po yung pinagkaiba ng feelings,
at emotion is that emotion ay may bodily sensations po siya. So, may mga iba po, mas nararamdaman nila yung emosyon nila sa dibdib nila. Yung iba naman, nararamdaman nila yung emosyon nila sa balikat. Or iba naman, nagkakaroon ng hyperacidity or bigla na lang pong tumataas sa mga BP kahit naman po walang heart condition. So, ganun po ka-powerful yung emotions natin. Yun po yung pinagkaiba ng feelings sa emotion. Ang emotion ay may bodily sensation. So, kailangan maging aware tayo kung nagiging imbalance na. So, kung may nararamdaman na po kayo sa yung mga katawan, kailangan na po natin i-assess yan kasi isa po yung senyales na may imbalance na pong nangyayari. So, yung emotional regulation naman po na nakikita niyo sa social media, ito po yung mga normal na nating nasasabi sa mga kaibigan natin, like i-divert natin yung attention natin, gumawa tayo ng ibang activity, yung tinatawag ng focus shift, or ibahin mo lang yung iniisip mo, like cognitive reappraisal, pwede na yan. So, yun po yung mga ways na ginagamit natin to address yung mga intense emotion. Pero, of course po, pag na-reach na po natin yung imbalance or hindi pagkabalance, ibig sabihin po nun, parang sa gamot, na-reach na po natin yung threshold ng ganong mga strategy. So, hindi na po gumagana, kaya nagkakaroon na ng imbalance. So, napaka-importante po na i-assess yun kasi kung hindi po, normally po, ang nangyayari, nagkakaroon po ng, sabihin na natin, dysregulation or unhealthy coping mechanism. Like, for example po, makita natin, yung iba po, umiinom na, yung iba nag-yosi na, or kung ano-anong mga activity like online games, mas marami na yung online games, or hindi natutulog, as a series na lang sila, nanonood ng Netflix. So, it's a way for us to see kung imbalance na yung emotions natin. So, being aware of our emotions. Evaluate the imbalance. And A, address the imbalance. So, kung nararamdaman niyo po ngayon na hindi na imbalance na, kailangan na po natin i-address yan. At ang isa sa maraming ways to address an imbalance, ito po yung sinasabi natin self-care. So, alam ko, baka bago po ito sa paningin ninyo or bago po sa pandinig ninyo. Pero allow me to give you acronyms or meanings ng word na yon na self-care para po ma-engage nyo yung sarili nyo at habang nasa new normal po tayo, ito yung mga activities na pwede natin gawin to address the imbalance. So, letter S is number 1, spend time with nature. Medyo may pag-iingat pa rin po kailangan dito kasi syempre lalabas po kayo or kung may garden po kayo, or meron pong park sa inyo na pwede pa rin ng social distancing. Spending in nature, hindi naman kagad na mag-travel kagad sa malayo. But anything that, aside na may nature like planting, ngayon po, yan na po ang bagong hobby ngayon ng mga tao is mag-plant. May mga plantito po. Yan. So, letter S, spend time with nature. E, eat healthy. So, ngayon po ay alam ko na nasa quarantine po tayo at talagang mayroon pong quarantine body ngayon. Pero eating healthy is a way of self-care and addressing the imbalance. Kasi yung eating po is, eating mga comfort food is a sign na stress na. So, yung iba po nag-stress eating sa panahon na to. So, S, spend time with nature. E, eat healthy. L, live active lifestyle. Alam ko po na baka ma-confuse po kayo dito. So, active lifestyle, maaari pong stationary muna, which is, of course, maintaining pa rin social distancing and proper hygiene sa panahon po ngayon. So, kailangan pa rin po magkaroon tayo ng active outlet of our energy. So, letter F, ito po medyo, dito po talaga matitest, pero kailangan pa rin natin is to form genuine friendship. So, alam ko po yung in proximity ay issue ngayon dahil nga po sa virus, pero video call platform is very helpful and isa po itong blessing sa atin. So, connect with people that you feel safe to share your thoughts, share your emotions is very important. And letter C, of course, count your blessings. Express gratitude. So, pwede pong count your blessing through your journals or you can share the blessings na
little things na alam yung ang Panginoon ang nag-provide sa panahon na kahit ganito, ang daming limitations at may mga issues on health and safety. Alam ko na mga daming blessings na binibigay ng Panginoon. So, self, spend time with nature. E, eat healthy. L, live an active lifestyle. F, form genuine friendship. And then C, count your blessings. And then A, active digital detox or yung tinatawag po nating unplug. So, alam ko po na lahat ngayon ay nakaharap ang mga gadgets sa atin. You're setting a time to really unplug ourselves through the social media or anything about Wi-Fi connection is very, very helpful. Kasi katulad na po nung sinabi ko kanina, madami pong negative or mga bad news ngayon sa social media na dati comfort zone natin because it's entertaining, it's chill, pero ngayon hindi na siya ganun ka-chill, hindi siya ganun ka-entertaining. So, making time to unplug and have an active digital detox is very, very helpful. Kasi madami po ngayon ang napoprovoke yung mga social media platforms or news dito. So, select only the platform or the source that you would like to engage in. So, C, count your blessings. A, active digital detox. R, rest and active digital detox. R naman po, of course, rest and adequate sleep. Alam ko, everyone is, lahat ngayon ay may control sa time dahil nga sa quarantine and some are naka-work from home. So, setting really time to rest and sleep is very, very important. And actually po, ito na po ang isa sa mga ina-advise mostly ng mga doctors in terms of handling stress. Kasi kakaisip po natin, hirap na talagang matulog. Pero isa to po sa way on how we actually address imbalances. And E, of course, encourage one another to express emotions. So alam ko po, hindi po lahat tayo ay normal ito, pero creating a space where everyone can share, katulad po ng ganito mga fellowship, is very, very helpful in terms of preparing ourselves with the new normal na haharapin po natin or hinaharap na po natin. So, B, being aware of our emotions. E, evaluate our emotions or the imbalance. A, address the imbalances. And letter T po, ang pinaka-importante is take action by reaching out for help. So, isa po sa pinaka-importante is let's take action. Hindi man lang individual but as a community. So, allow me to give 3 C's on this. So, C, first C is care. Second is confidentiality. And third is community. So, napaka-importante po that we show care by loving our neighbors. And our neighbors can be our family, friends, kasama sa youth, sa church. And C, second C po is confidentiality. Kung may nag-open po sa atin, nag-reach out sa atin, let's maintain confidentiality kasi it takes a lot of courage to share our thoughts and emotions. And of course, yung pangatlong C, community. This situation is actually inviting us to think, revisit our view of what community is, and it's very biblical because Jesus has with the disciples that he invited in, he showed love in the community. So yung community na yun, hindi lang po yung mga healthy, but yung community na yun, he talked to the blind people, he talked to paralytics, to the demon-possessed, doon na sa mga nasa margin. So same goes with those people who are struggling with emotional imbalances. May mga times they feel like they don't belong or they feel like isolated sila. So let's give them a community wherein they will feel safe to share their thoughts, to share their emotions. So, ayun po, letter B, be aware of our emotions. E, evaluate the imbalance. A, address the imbalance. And T, take action. So, emotions are very, very very, very powerful po. And emotion is at the heart of our relational encounters. So, lahat na in-establish nating relationships, mapa-online man o mapa-offline,
kasama po talaga doon, sa sentro noon ay ang emosyon natin. So what we bring to our relationships is our emotion, ourself, yung loob po natin. Sa Matthew chapter 22, verse 37, love the Lord your God with all your heart, and with all your soul, and with all your mind. So this is a call for us to take a step back and to reflect in ourselves. Kamusta ang heart natin? Kamusta yung soul natin? Kamusta yung mind natin? Lalo na sa mga dinulot ng COVID-19 po sa atin. There are times na yung soul natin, we feel like connected to God, pero yung mind natin, sobrang, alam niyo, ang bilis ng thoughts, ang bilis ng mga calculations natin, ang bilis ng mga iniisip natin. What will happen next? Anong gagawin ko after nito? Will I still have a job? Will I still have a food? And aside sa soul natin, aside sa mind natin, yung heart pa natin sumasabay. Yung mga emotions natin nag-play, and somehow, nagiging emotionally intense ang process natin sa nangyayari ngayon. So, ang invitation sa atin, as Jesus invited in Matthew 22, that let's love God with all our heart and with all our soul, with all our mind. So, in loving God, He invites us to integrate the three, the soul, the heart, and the mind. And what binds us is the love of Christ to us. So, ito po yung invitation sa atin, how to be mentally, spiritually, and emotionally ready for the new normal. I'm not saying it's just the final point, it's just one of the many approach. And I'm quoting po yung invitation ni Jesus sa Matthew 22, verse 37. Love the Lord your God with all your heart, with all your soul, and with all your mind. And we can only find the whole or the integrating or holistic self in the presence of God. So again, B-E-A-T, B, being aware of our emotions, E, evaluate the imbalance, A, address the imbalance, and T, take actions by reminding ourselves to care, to provide confidentiality, and community. So ito po, ang maikli, ngunit napaka-importanting reminder sa atin sa panahon po na ito. So maraming salamat po. God bless and enjoy the rest of the fellowship. Yes! So, welcome back guys. Yan. So, thank you Ate Micah sa share mo. Yes, sa message na Yes. pinakita sa amin. So, marami kami natutunan. May natutunan ka ba? Siyempre naman. Yes. So, sana kayo din marami kayo natutunan, especially kung paano ba maging handa and ready yung isip natin sa new normal na to, diba? So marami, malaking adjustment din, diba? So medyo mahirap, pero kakayanin, diba? So yun guys, so ngayon, I remind you guys sa ating youth fellowship next Saturday, huwag kakalimutan guys, and tutok lagi kayo sa ating Facebook page na Waya Blaze. Yes, yan, lalagay namin dun yung page Yan. para lang. And sa gimmick natin, lagi nyo, huwag nyo kalimutan na sumali rin kasi di ba may mga prize naman kayo makukuha. Especially sa Answer to Win It, di ba? Yes. Nakikita ko ang daming sumasali and maraming nananalo. No. Sana kayo din manalo kayo, di ba? Yan. Parang gusto ko na nga rin sumali. Diba? So sayang din kasi, di ba? Yan. So, guys, sali lang kayo sa ating Answer to Win It, especially sa tungkol yun sa mga Sa message. di ba? Yung mga question. Yan. Yes. So, yun. And guys, I remind you guys na i-comment down nyo yung mga yung full name nyo guys para maging attendance nyo. And especially kung meron kayong mga kasamang nanonood, katulad ng mga kuwari, isang phone yung gamit, pero marami silang nanonood, di ba? Yun, so i-comment nyo guys yung mga kasama nyo nanonood para kasama sila sa ating attendance, di ba? May pa-attendance tayo. Yun. Para ma-check natin kung ilan tayo na nanonood talaga. Kasi the more the merrier. Yes. And guys, I challenge you guys na i-share din to sa ating mga friends and relatives, sa mga iba-ibang mga page and group chat nyo guys para sila tayo mag-bless. Yes, invite nyo sila para hindi lang tayo lagi dito. Yes, para meron tayong mga new faces. Yes, sir. Oo, yun. And
misis, pero tayo lang lagi nito. Yun lang. Naumay na ata sila sa atin. So, yan. Guys, magpapaalam na kami. So, Ang ikli na naman eh. ang ikli na ng oras. So, sana marami tayong oras. Especially GCQ na. Malay nyo, malapit na tayo magkita-kita. Diba? Sana. Magkita na tayo. So, sana magkita-kita tayo. Especially sa ating youth fellowship. Diba? So, we miss you guys. I love you. So, magpapaalam na kami. I'm Jason. I'm Kim. So, bye-bye guys. See you next Bye. fellowship. Bye. God bless.